Panginoong Jesus, tinatawag ko po yung mga anghel na para sa mga patay. Naway pakitaan niyo po siya ng pag-ibig at kapayapaan niyo upang hindi siya makaramdam ng takot sa kanyang puso. Kunin mo yan. Sige, kunin mo yung sakit mo. Tapon mo yan. Itapon. Sige, tapon. Sige, lahat yan. Kunin mo pa. Lahat pa. Kunin mo lahat yan. Sige, hindi na kita sasaktan. Sige. Tinanggal ko na yung sandata ko. Sige. Kunin mo lahat yan. Tapon mo. Itapon mo. Itapon mo sa lupa. Lahat pa yan. Meron pa daw. Medyo itaas mo ng konti daw yung mga kamay mo. Yan. Bunutin mo na dalawang kamay. Bunutin mo. Sige. Kunin mo. Kunin mo daw. Huwag kang matakot sa akin. Ligaw ng kaluluwa. Hindi naman kita sasaktan. At wala naman akong karapatan sa saktan ka. Sige na, tanggalin mo na yan. Yan na, bumaba na si Ella. Nakita ko na siya sa aking mga mata. Andiyan na siya sa harapan. Sige, kalasin mo. Siguro naman maniniwala ka na hindi kita sasaktan. Meron anghel sa harapan mo. Bumaba yung anghel ng Panginoon Kristo. Okay, tanggalin mo daw yung sakit. Tanggalin mo daw lahat yan. Kunin mo. Kunin mo daw. Hindi ka pwede tumagal sa loob ng bahay, sa loob ng katawan niya. Kung gusto mo makakit sa langit, magtulungan tayong dalawa. Naintindihan mo? Kunin mo yung sakit niya dyan. Kunin mo. Kunin mo yung bukod doon sa breast niya. Kunin mo yung sakit doon sa breast niya para makawala ka na sa loob ng katawan niya. Kailangan mo ba ng tulong ko? Hindi. Kailangan mo. Kailangan mo ba? O sige, kunin mo yung sakit na nakalagay sa loob ng katawan niya. Kunin mo ng dalawang kamay mo. Itapon mo. Itapon. Sige. Sige lahat. Linisin mo yung katawan niya. Kapalit ng kalayaan mo at upang makakit ka na sa tanan ng Diyos. Kunin mo na. Meron pa daw. Mga dalawa pa daw hanggang 3. Idikit mo daw sa buong katawan niya. Yung kamay niya. Yan. Tanggalin mo. Alam ko na pinagsamantalahan ka ng mga lalaki noong unang panahon. Yung nagpasamantala sa iyo, nasa impyerno na daw, sinabi ng Panginoon Kristo, mismo utos ko ng Diyos sa akin sa langit. Mismo ang siya nagbigay ng hudyat. Hindi ko to ginawa kwento. Yung nagsamantala daw sa iyo ay nasa impyerno na. Kaya manahimik ka na daw sa tahanan ng Diyos. Kukunin ka ng mga anghel. May 2 anghel na sa iyo na sa paligid mo. Imposibleng hindi mo ito nakikita liwanag. Painiti, magniti ko ang paligid para mabawasan ang kanyang panlalamig na katawan. Sige na, bunutin mo na daw lahat ng sakit niya. Ginawa mong tahanan kasi ang bahay nito. Sige na, tanggalin mo yan. Bunutin mo. Tapon. Sige. Sige pa. Tapon. Tapon. Naiiyak ako sa'yo eh. Umiiyak yung mga anghel ng Panginoon Kristo. Sige na. Bihira mo lang ako mapaiyak. Hindi naman ako umiiyak. Yung puso ko umiiyak. Hindi ko maintindihan. Bakit? Sige. Alam ko naman nagsasabi ka ng totoo. Sige, kalasin mo. Sige, kalasin mo lahat yan. Hindi lumuluha ang mga mata ko. Hindi ang puso ko lumuluha. Sinabi ito ng Diyos. Patay na daw ang nanrape sa iyo. Nasa impyerno na daw sila. Patawarin mo na daw yon. At mas mahirap ang pagdudusang ginagawa ng mga diablo sa kanila. Akit ka na sa langit. Sige na, kunin mo na yan. Tinatalikuran mo kasi ako. Bakit ka natatakot sa akin? Hindi mo ba nakikita ang mga liwanag sa paligid mo? Sige na, bunutin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Buong katawan niya, linisin mo. 3 minuto binigay sa'yo ng Panginoon Kristo para kunin ka niya. Linisin mo daw. Sapat na daw yun. Linisin mo buong katawan niya. Tapon ng tapon. Sige, tapon mo lahat yan. Sige, tapon lahat. 3 minuto binigay sa'yo ng Panginoon Kristo. Kukunin ka na niya daw. Maniwala ka sa akin. Kukunin ka ngayon ito. Kunin mo lahat yung sakit daw. Bago ka umakyat sa langit, kaya linisin mo daw katawan lubang yan. Dahil ginawa mong templo yan. Tinulugan mo daw ang katawan buhay ng tao. Hindi daw dapat mo ginawa yan. Pero wala tayong magagawa. Kailangan mo ng dasal. Sige, bunutin mo. Tapon. Sige, lahat. Lahat. Kunti na lang.
Tanggal. Lahat. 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 Isa na lang daw. Last na. Sige, linisin mo buong katawan niya. Lahat, linisin mo. Itapon mo yung mga sakit na matagal ka na kasi namatay. Kaya bumibigat ang pakiramdam niya. Tanggalin mo lahat yan. Linisin mo daw. Lahat. Itapon mo. 2 minuto na lang, hinihintay ng Diyos. Aakyat ka na sa langit. Hindi ko ito ginawa kwento. Talagang paakyatin ka na ng Panginoon Kristo. Wala na daw yun ang pagsamantala sa'yo. Isa siyang patay, babae. Nakita ko ito sa mga mata niya. Hindi ko lang alam kung nakatalikod siya o yung buhok niya talaga nakaharap sa akin. Nakita ko sa mga mata niya. Sige, tanggalin mo na. Konti na lang. 1 minuto na lang daw. Kailangan makalas mo yan. Sige na. Wala na. Wala na. O, sige. Wala na akong magagawa. Sapat na yan. Ako na bahala magkalas at magpagaling nito ang Panginoon Kristo. Ulitin ko sa'yo. Patay na ang nagsamantala sa'yo. Nasa impyerno na siya. Naintindihan mo sinasabi ko? Wala na. Patay na. Kaya maggalak ka na. Ibig sabihin, hindi sila nakakyat sa langit dahil sa ginawa sa'yo. Alam kong patay ka dahil ang mga mata mo ay kakaiba sa normal na tao. Sige, palalayain ka sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Sumalangit nawa ang kaluluwang nakapasok dito sa loob ng katawan ng babae nito. Tinatawag ko si El at saka si Iya. Mga anghel ng Panginoon Kristo. Humin at bitbitin siya sa langit. At sumalangit nawa ang kanyang kaluluwa. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Siya'y nawa. Amen. Umayo ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Hernandez, idilat mo yung mga mata. Hernandez, idilat mo yung mga mata. Anong pangalan mo? Pag sinabi kong kilala mo si Kristo, ang sasagot mo naman, natural, oo lang naman, di ba? May bubang pumipigil sa labi mo? Wala. Anong sabi niya? Naririnig mo? Hindi. Basta't ayaw niya lang magsabi. Pag sinabi kong kilala mo si Kristo, ayaw, kahit gusto mong sabihin, pero yung bunganga mo, ayaw magsalita. Pag sinabi kong babae ka, lalaki, tinatanong ko kung babae ka, ayaw mo pa rin magsalita. Nasa loob ng katawan mo. Ganon din yung lalaki, ayaw niya rin. Hindi ko sinasabing dalawa sa loob ng katawan mo, ha. Kasi kung sasagot kang babae man o lalaki, hihinto ako doon kung babae ka, oo. Pero pag sinagot mo na hindi, alam ko na. Pero alam ko naman babae ka. Kaya may pumipigil lang sa bibig mo. Ayaw niya magsalita. Basta't alam mo lang, ay nasan ka? Sa madilim. Madilim lang. Ngayon, hindi talaga makikita yung mukha mo. Sinabi ko na kanina yung pag-upo ko sa'yo, meron ako nakitang babae sa'yo, hindi ko lang mawari kasi bigla siyang nawala, nakatingin ako sa mga mata mo. Yung buhok niya, katulad ng video na kanina naggamot ako sa'yo. Yung buhok mo, parang inilagay mo lahat sa harapan. Sabi ko nga sa'yo, hindi siya, kung makikita, basta't alam ko babae siya dahil mahabang buhok niya. Pero hindi siya nakikipag-usap sa akin kasi pinagsamantalahan siya ng 3 lalaki. Mismo ang Diyos ang nag-utos sa aking mga isipan. Hindi ko yun nakikita kasi wala naman nakakakita sa patay. Yung buhok niya lang nakita ko. Kaya nasabi kong patay ito. Tapos may tanong pa ako sa iyo. Di ba yung stick malamig? Okay. Yung nakalagay sa paa mo. Pero yung doon sa daliri mo, mainit ba yung masakit? Malamig? Wala. Wala. Kasi naputol yung palito. Kaya kinabitan kita ng stick para malaman ko ang detalye kung totoo talagang patay na sa mo. Pero ibinigay ng hudyat ng Panginoon Kristo, isa ka daw patay. Matagal ka na daw na mamayapa at nagkaroon ka man ng konting tampo sa Panginoon Kristo. Yung nasa loob ng katawan mo, hindi ka ha. Tapos yung patay ay pinagsamantalahan ng 2 lalaki hanggang 3. Bali 3 sila. Pero inispat ni Magnetico sa akin ay 3 daw yon. Kaya takot na takot siya, doon kanya itinapon sa dilim. Hindi ikaw yun, yung patay na sa loob ng katawan mo.
Pero sabi mo dati, nagpagamot kayo sa manggagamot. Opo. Ginamit ni medium yung nanay mo. Opo. Okay naman yon yung paggagamot sa'yo. Pero, kung talagang kinukulam ka, madadampot ko pa rin yun. Kasi, nagkagusto sa'yo, sabi mo, di ba? Opo. Hindi. Yung patay ay matagal na sa'yo. Matagal na siya nakatira sa bahay mo o sa loob ng katawan niyan. Kasi alam mo bakit ko nasabi yon? Ang mga mata mo ay iba sa mata ng normal na tao. Kaya ko nasabi na may babae at may patay dyan sa loob ng katawan mo.